All-time favorite banana cake recipe. Shoes on, get up in the morning, cup of meal, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, running on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice D, and I get my ping pong. Ha! This, yeah, heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life's sweet as honey, yeah, this beach. So, ang gagawin muna natin, isudurugin natin itong mga saging. Medyo hindi kasi ito overripe na nabili ko, kaya ang hirap niyan durugin. Ang suggestion ko sa inyo, kapag magbabanana cake kayo, make sure na overripe yung saging para mas malasa. And hindi ganun kadaming sugar yung idadagdag nyo kasi matamis na siya. At syempre, hindi mahirap durugin katulad ng nakikita nyo. Pinabilis ko na dito kasi medyo nabubore na ako sa pagdudurog at napapagod na yung kamay ko. Bali, ito na yung magiging outcome niya. Ayan. So, ang ganda, no? Transfer na natin sa malaking bowl para start na natin yung procedure natin. Haluin natin pagka-transfer natin para ma-check natin kung may buo-buo pang mga saging. Kasi kapag may buo-buo, para sa akin hindi siya maganda. Kasi nagiging cause yun ng pagkapanis agad ng tinapay. Para lang sa akin na. Then i-add na natin ang 1 cup brown sugar. So bakit brown sugar yung ginagamit natin? Based on my experience kasi, brown sugar nakakapag-enhance siya ng flavor ng saging or any fruit na i-add natin para maging bread. Tsaka nag-a-add din to ng color. Mas maganda yung color kasi ng banana cake pag brown instead na lighter sa brown or white. Ayan, haluin lang natin ng mabuti yung medyo tunaw na ang ating asukal. Haluin natin ng maigi. Ayan, so may nakikita akong buo-buo. Durugin natin. Ayan. Hiwalay-hiwalay sila. And then, i-add na natin ang ating egg. Pinagsabay-sabay ko na, ha? Hindi na one at a time para mag-save tayo ng time. Pero syempre, i-break pa rin natin yung mga yolk para even. Ayan, haluin natin ng maigi hanggang mawala na yung mga yellow o yung mga yolk. Well incorporated na siya sa ating banana and brown sugar mixture. Scrape din natin yung mga sides, ha. Huwag yung kakalimutan na simutin yung nasa gilid. Kasali rin naman sila. I-add na natin ang ating 1 teaspoon vanilla extract. So, bakit tayo gumagamit ng vanilla extract? Kasi nakakapagtanggal to ng langsa ng itlog. And then next natin, ang asin. So, dito ko hinalo yung sugar sa asin kasi kailangan niyang matunaw agad or sure na matunaw. Dito yung ginamit ko rock salt kasi yun ang available sa amin. And then, ang ating 1/4 cup na oil. Tunawin natin ang maigi. Pwede rin dito ang butter, ha? Huwag kayong mag-aalinlangan na palitan or i-substitute ang oil into butter or butter into oil. Kailangan natin maging resourceful sa panahon ngayon. And then last, i-add na natin ang ating 1/2 cup milk. Dito pwede nga gamitin is evaporated milk or fresh milk. Depende sa availability sa inyo. And then haluin nyo ng maigi and set aside. Next is yung ating dry ingredients. I-add natin ng 1 tablespoon baking powder sa ating 2 cups all-purpose flour. Make sure na sifted na ang ating flour para hindi siya buo-buo. And then i-add natin ng 1/2 teaspoon baking soda.
Haluin natin ng maigi. Kung napapansin nyo, hindi ko pinagsasabay haluin or hindi ako gumagamit ng one-step method kasi mas gusto ko na nahahalo ko maigi yung mga wet and dry ingredients separately. Sa ganitong method kasi, hindi ko siya ma-overmix at mamomonitor ko kung nahalo ko bang maigi ang wet and dry ingredients. Ayan. So, kung napapansin nyo, paulit-ulit ko siyang hinahalo kasi kailangan even yung baking powder at baking soda. Kapag sa tingin nyo nahalo nyo na siya maigi, iset aside nyo na lang siya para ipag-combine natin sila. Combine na natin ang ating dry and wet ingredients. Dito gagawin kong 3 hati ang pag-a-add kasi ayoko na makalat masyado. Kapag feeling nyo nahalo nyo na, pwede na kayong mag-add. Huwag nyo i-overmix pa rin, alari lang sa paghalo. Kung napapansin nyo, kapag medyo onti na lang yung harina sa ibabaw, tsaka ako nagdadagdag. Scrape and fold lang yung gawin yung method kapag portion by portion kayo mag-a-add ng dry ingredients. So kung napapansin nyo, hindi pa ako nagdadagdag ulit kasi nga marami pang harina ang nakalutang. Dito hindi ko inubos lahat yung dry mixture natin kasi ihahalo ko pa yung choco chips kasi gusto ko dagdagan ng choco chips yung mismong butter natin. Dito maliliit yung choco chips na gamit ko kasi ito lang yung available sa bahay namin. Bali, dadagdagan ko na lang siya para mas makita sa mixture natin. Sa inyo, kung available yung malalaki sa inyo, pwede nyo namang gamitin yun. Ito, hinalo ko na siya sa harina kasi ayoko siyang lumubog sa ating mixture mamaya kapag nakasalang na. I-cover nyo lang yung mismong mga choco chips ng ating all-purpose flour or ang ating dry mixture. Kapag coated na ng dry mixture ang ating choco chips, pwede na natin siya i-add sa ating mixture, cake mixture. So, dahan-dahan lang natin siya i-fold ha, baka ma-overmix natin. Dahan-dahan natin haluin, scrape natin yung mga sides para mahalo natin ng maigi. Kung napapansin nyo, hindi ako gumagamit ng wire whisk. Wala lang, ayoko kasi ng wire whisk. Hindi kasi nai-scrape yung sides, hindi ako nasa-satisfy sa pag-scrape niya. Unlike dito kapag spatula yung gamit ko, mas confident ako na nai-scrape pati yung nasa ilalim. So kapag nahalo na natin ng maigi, i-rest natin ang ating cake mixture ng 30 minutes. After resting ng 30 minutes, pwede na natin siya i-transfer sa ating molding pan. Dito ang gamit ko is 8x2 round pan. Hindi ko siya pupunuin, at least 3/4 full or kalahati. Since na aalsa pa ito mamaya. Tap natin para mawala ang bubbles. So ganito kalakas lang yung apoy na gagamitin natin. Ang gagamitin nating lutuan is improvised oven. Nalagay ko na yung ating stand sa loob. Heat conductor dapat ang stand natin ha, at ang ating plate para hindi alanganin ang ating pan sa loob. Sa mga nagtatanong, kapag wala kayong oven, pwede po kayo mag-improvise. Pwede sa kawali, pwede sa kaldero, kung saan po or kung ano po yung available sa inyo. Pwede yan. Yan, lagyan na natin. Make sure lang na nasa gitna siya ha, para yung pagkakaluto niya mamaya is even or pantay. Lulutuin ko to ng mga 1 hour and 30 minutes sa ganun lang kalakas na apoy. Luto na yung round banana cake natin. So nagsalang ako ulit ng mga cupcakes. So since onti ito, yung cooking time nito is maiksi lang. Check natin kung luto na lahat. Ayan, so luto na. Ang cooking time ng ating mga cupcakes is 25 to 30 minutes. Kanina 25 minutes, luto na siya. So kung sa inyo is hindi pa luto ng within 25 minutes, pwede kayong mag-extend ng 5 minutes. Depende yon kasi sa kapal or sa laki ng ating mga cakes yung cooking time. So ito na yung round banana cake natin. Check natin kung luto na. Ayan, so nakikita nyo naman wala nang nakasabit.
meaning luto na siya. Nilagyan ko siya ng almond nuts, mga 5 minutes bago mag 1 hour and 30 minutes na cooking time para dumikit yung mga almonds. So, ngayon, magta-toppings ako ng mga choco chips. So, hindi ko siya inad kanina kasi mabilis matunaw pag maliliit yung choco chips. Ngayon ko siya idadagdag. So, sa ingredient na ginawa natin ngayon, ang nagawa natin is 1 8x2 round banana cake and then 6 pieces na banana cupcakes. Pwede nyo yung ibenta sa ganyang packaging and then dun sa cupcakes, pwede nyo siyang ilagay din sa mga container by 6. Pwede rin natin talagyan ng frosting. And tignan natin kung gaano kalambot ang ating banana cake or cupcake. Ayan, hawakan ko na. Tignan natin yung mga chocolate chips na inad natin kanina kung makikita natin. Ayan. O, nakikita nyo ba? Maliliit kasi. Ituturo ko na lang. Ito. Ayan. Ayan. Nakita nyo naman kanina nung pagkakuha natin habang nakasalang. Diba? Umibabaw siya. Pwede nyo itong ibenta. Pwede nyo rin lutuin sa mga loaf pans. Ayan. Ito naman yung ating banana cake na nasa round pan kanina. Sobrang firm ng texture.